Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Medical frontliner sa Central Luzon sinimulan ng bakunahan laban sa COVID-19. Rape slave victim sa Mexico matagal na raw tinitiktikan ng mga suspect. Motibong love triangle, dinismiss ng PNP. At basura pinapalitan ng bigas sa bayan ng Masantol. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Hizon. Narito na ang mga nanguna at tinutupang balita ng CLTV News. Nasa 500 empleyado ng Jose B. Lingad Memorial General Hospital ang binakunahan ngayong araw kontra COVID-19 gamit ang mga donasyong Sinovac vaccine. Para sa karagdagang detalye, makakasama natin live ang ating reporter na si Rainiel Pawid na tumutok kanina sa isinagawang symbolic vaccination. Rainiel, kumusta ang pagbabakuna kanina sa JBL? Yes, Nicolette, no, magandang araw. No? Exactly 2 o'clock nga nagsimula yung symbolic vaccination dito sa JBL. At 500 doon sa mga healthcare worker yung babakunahan. And inaasahan na by 6 p.m. ay tapos na nga na mabakunahan itong mga healthcare frontliner natin. Pero Nicolette, linawin lang natin na ang dumating na Sinovac vaccine sa JBL 846. So yung natitirang 346 ay ipamamahagi sa iba pang healthcare worker dito sa lalawigan. And bukod nga dito sa Pampanga, nagsimula na rin yung vaccination sa Bataan General Hospital at dito rin sa lalawigan ng Bulacan. Sa Bulacan, Nicolette, unang binakunahan si Dr. Jordi Celis, yung Bulacan Center Medical Chief of Hospital. At sa Bataan naman, inaasahan na sa buong 3 buwan or sa mga susunod na linggo ay all vaccinated na yung almost 5,000 na healthcare workers sa buong probinsya. Nicolette. Rainiel, dito sa lalawigan ng Pampanga, sino ba ang unang naturukan ng bakuna at ano bang naging sitwasyon matapos silang maturukan itong vaccine? Dito nga, Nicolette, no, sa Pampanga, yung Chief of JBL Hospital na si Dr. Montserrat Chuchoco, pati na rin si Infectious Disease Consultant Dr. Edwin Pasumbal at ang staff nurse na si Mr. Francis Candoy. Sila yung first 3 na binakunahan nga nitong Chinese donated vaccine na Sinovac. At base sa kanilang initial na bodily reaction, Nicolette, ang pag-uusapan natin dito, ang sabi ni Dr. Chuchoco ay para ka lamang tumanggap ng normal na flu vaccine. Sa una, syempre mararamdaman nila yung tusok nga ng injection. Pagkatapos nun ay ang konting pamimigat ng braso. Ito rin yung naging initial na reaction, Nicolette, kahapon naman ni Dr. Jewel Manuel ng Chief of Hospital ng James L. Gordon sa Olongapo City. So kung makikita natin doon sa trend nung sinasabi ng mga doktor na nakapanayam natin, yun nga, parang they're going back doon sa regular na flu vaccine yung kanilang nararamdaman. And nagbantay rin tayo doon sa JBL ng 30 to 40 minutes. Ayun kasi yung allotted time for their monitoring. At fortunately, Nicolette, wala na mga ibang side effect gaya na lamang ng mga naitala sa Metro Manila na nagkaroon ng skin rashes, medyo nahilo, or yung severe na nagsuka pa. Dito sa Central Luzon, as of now, as of press time, Nicolette, wala pa naman na mga ganong severe reaction sa bakuna. Rainiel, paano naman ang naging handling nitong mga Sinovac vaccines sa JBL at ngayon ba ay may balita ka, may impormasyon ka kung tapos nang bakunahan ang 500 empleyado at lahat bang itong empleyadong ito ay mga doktor at mga nurse o merong mga hindi doctors? Sa ngayon, Nicolette, no, tapos na yung vaccination sa JBL at yung 500 na personnel na ito ay all medical personnel. Ibig sabihin, sila yung nasa frontline work, yung mga nurse, doktor, mga pharmacies, medtechs doon sa nasabing pagamutan. Dito naman sa tanong mo doon sa handling, Nicolette, lahat ng ospital dito sa Central Luzon at maging sa buong bansa, syempre, nagre-require sila nitong low temperature freezer.
ito yung kayang mag-store ng Sinovac vaccine at dito maintain yung 2 degrees Celsius to 8 degrees Celsius. Ayun yung required temperature para mapanatili yung efficacy nitong bakuna na ito. Nicolette. Rainiel, meron pa bang aasahang next batch nitong mga vaccine na ito? Kapareho bang brand o ibang bakuna na ito? Within this month, inaasahan na darating pa rin yung kaparehong brand na Sinovac vaccine. Pero for the following months, up until June, Nicolette, inaasahan naman yung pagdating ng AstraZeneca. And good thing na natanong mo yan, no? Dahil yung mga kababayan natin sa malalayong lugar gaya ng Aurora at Zambales ay patuloy na nagtatanong kung kailan nga ba darating yung supply ng bakuna sa kanila. Ayon kay DOH Central Luzon Director Cesar Casion, inaasahan na darating yung bakuna within this month. Pantay-pantay na makatatanggap lahat ng 7 probinsya sa Central Luzon, depende sa pangangailangan at bilang ng mga healthcare workers. So doon sa mga una nating napabalita, like for example sa Zambales na sinasabi nilang last quarter pa ng 2021 or first quarter ng 2022 darating yung unang bakuna, ay medyo good news po na sinabi na ng DOH Central Luzon na darating ang bakuna within this month. Nicolette. Maraming salamat, Rainiel Pawid, nag-uulat. At sa kaugnay na balita, nag-roll out na nga ang COVID-19 vaccination drive para sa mga medical frontliner ng Central Luzon. Unang nakatanggap ng mga Chinese-donated Sinovac vaccines ang mga doctors at nurses ng James L. Gordon Memorial Hospital sa Olongapo City. Narito ang detalye. March 6, 2021, dumating ang 538 doses ng CoronaVac o ang bakuna ng Sinovac sa Olongapo City. Ito'y bahagi ng 600,000 doses ng Chinese-donated vaccines na dumating sa Pilipinas noong February 28. March 7, isinagawa ang kauna-unahang COVID-19 vaccination sa buong Central Luzon. 300 health workers mula sa James L. Gordon Memorial Hospital ang nakatanggap ng bakuna. Ang unang vaccine ay ang Chief of Hospital na si Dr. Jewel Manuel. Wala po akong naramdaman, tinisok lang po yung pagkabigay po sa akin ng vaccine po ay parang normal na flu vaccine. Wala po tayong naramdaman na any reaction. Tumanggap din ng Sinovac vaccine ang ophthalmologist na si Dr. Luigi Lipumano Garcia. Aniya kaliwat ka ng information dissemination ng kanilang ginagawa sa syudad upang mahimok na magpabakuna ang 70% ng kanilang higit 233,000 population. Hindi vaccinated para tayo ay panglaban tayo sa COVID-19 virus. Hindi lang bakit government official, pero I think dapat lahat po ng individual, lahat available yung vaccine, dapat sumantalhin natin na magpabakuna talaga. Sa loob ng 5 araw, target na mabakudahan ang 538 health workers sa ospital. Mahigit kalahati ito ng 1,000 empleyado ng Gordon Hospital. Sa loob ng pagamutan ay may 4 na designated area para makumpleto ang COVID vaccination. Ang registration, health screening, vaccination at post-vaccination hub. Ayon sa city government, naglaan na sila ng 25 million pesos para sa pagbili ng karagdagang bakuna sa oras na kulangin. Subalit matinding balakid pa rin umano ang global supply shortage. May karapatan pa rin umanong tumanggi at pumili ng bakuna ang mga residente ng Olongapo. Bawat nagpabakuna ay makatatanggap din ng vaccination ID, kung saan mayroon itong QR code na maaaring iscan bilang patunay na ikaw ay nakatanggap na ng COVID vaccine. Aside from dito sa part, bibigyan mo yung QR code, QR system na kahit sa kayo nila, paskaan nila yun, mag-verify nila, punta po yun sa website, official website ng Olongapo. Ano po nila, mag-verify po agad nila na kung nabakunahan kayo, kung kailan, kung ano sa inyo, lahat po yun, available po dito. Base sa Phase 3 data result na inilabas ng Sinovac, 50.65% ang overall efficacy ng CoronaVac. Kung ang clinical trials naman sa Brazil at Turkey ang pagbabasehan, lumalabas na 83.7% effective ang CoronaVac. At 100% ang prevention nito upang maiwasan ang anumang hospitalization o pagkamatay dahil sa COVID. Base sa latest COVID bulletin ng Olongapo, umabot na sa 1,067 ang confirmed cases sa lungsod.
1,007 ang recovered, 47 ang namatay at 13 ang active cases. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, 50% ng mga senior citizens sa Arayat takot magpabakuna kontra COVID-19. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nauunang balita. Nagbabalik ang CLTV News at para sa iba pang mga nangungunang balita. 50% ng senior citizen community sa Arayat, Pampanga ang hindi pa rin umano kumbinsidong magpabakuna kontra COVID-19. Kaya naman, upang mapalakas ang resistensya, lalo na mga kababaihang bahagi ng nakatatandang sektor na mahagi ng gatas at pambili ng gamot ang provincial government na isinabay na rin sa selebrasyon ng International Women's Month. Sa higit 10,000 senior citizen ng Arayat, Pampanga, kalahating porsyento lamang daw ang bukas sa ideya na tumanggap ng bakuna kontra COVID-19. Nauunawaan naman umano ito ng local IATF at sinabing hindi sapilitan ng pagtanggap ng bakuna. Subalit nilinaw rin nilang ito ang pinakamabisang solusyon upang maiwasan ang pagkahawa at makahawa ng coronavirus. Sa kasalukuyan, 123 na ang kumpirmadong kaso ng COVID sa bayan. 109 ang gumaling na, 7 ang namatay at 7 rin ang active cases. Dahil iyon, makakapagpahaba ng buhay nila. Higit sa lahat, matutulungan natin yung ekonomiya ng ating bansa. Halos karamihan sa mga nakatatandang sektor ng bayan ay mga babae. Kaya naman kasabay ng selebrasyon ng Pandaigdigang Araw ng mga Kababaihan, na mahagi ang Senior Citizen Welfare Program ng Provincial Government na alagang nanay ng gatas, diaper at cash assistance. Unang nabahagian ang mga 95 years old and above mula sa Barangay Gatchawin at San Juan, Banyo. Nagpaabot naman ng pasasalamat ang samahan ng mga senior citizen ng Arayat. Sa ilalim ng Provincial Ordinance No. 683, bawat senior na nakatungtong ng 75 taong gulang ay makatatanggap ng 100,000 pesos. Maliban sa tulong sa nakatatanda, nakalatag rin ang iba't ibang livelihood training programs tulad ng homemade food processing at soap making para sa mga kababaihan. Maiangat natin yung mga kababaihan, yung pangkabuhayan, yung maturuan po sila kung paano maghanap buhay. Higit 30,000 na kababaihan mula sa Arayat ang target na mabigyan na mapagkakakitaan bago matapos ang taon. Rainiel Pawid, CLTV News. Binawi ng Philippine National Police sa Mexico, Pampanga ang nauna nitong pahayag na love triangle ang motibo ng pamamaslang at panggagahasa sa 16 na taong gulang na si Sandra Kulkul. Ang biktima matagal na raw palang tinitiktikan ng mga suspect. Narito ang ulat ni Paulo G. Santos. Sino unang umasa? Sino unang umasa? Sir, Sino? Sino pangalawa? si Alex, sir. Ito ang mga unang tagpo ng isinagawang interogasyon ni Police Lieutenant Colonel Angel Bondoc Jr. sa pagkakaaresto ni na Alex de Guia Aldea, Ariel Pamintuan at Edgar Torres nitong Biyernes, March 5 sa Barangay Pandakaki, Mexico, Pampanga. Sila ang tatlong pangunahing sospek sa pangahalay at pagpatay kay Sandra Alisa Kulkul, ang 16 anyos na dalagitang natagpo ang patay noong March 3 sa isang bakanteng lote sa kalapit na Barangay Tangle. Ayon sa PNP, unang lumutang si Alex de Guia, ang construction worker na nakitang umangkas at kalaunay nakitang nagmaneho ng kolong-kolong na sakay ni Sandra noong 1 ng Marso. Ayon sa kanya, February 15 pa lamang ay napag-usapan na nila ang planong pangahalay sa dalagita. Ano yung mga plano ninyo? Malinaw lang. Ano yung mga plano nyo? Na doon dadalhin si Sandra sa Royal, tapos alik-alikan lang hanggang mahulog. Di ko na pala alam. Ayun ang nangyari. Umalis na ako. Pagkaalis ko, sila na pala yung dalawang pumalit.
Sa kumprontasyon ng news team at ng naunang kwento ng mga ito sa pulis, ang tatlong sospek bistado sa paiba-ibang pahayag at pagtuturuan. Si Ariel Pamintuan na unang nagsabing kasama siya sa pagsasagawa ng krimen at nagsilbi lamang umanong lookout ay naguhugas kamay dahil hindi naman umano siya nakita sa CCTV camera gaya ni Alex. Yung babae, patay na nung ginahasa niya o ano? Sir, wala po lahat katotohanan mga sinasabi niya, sir. Ano rason mo? Bakit ka tinuturo? Bakit mo ko tinuturo? Tanong ko ba nakita mo ba ako sa CCTV? Pare, Hindi, noong time na yun, anong oras ako umalis? sir, ako na. Sige, sagot. Yung panahon na yun, sir. Ako yung naka-front sa CCTV kaya wala sila sa likod ko. At maging si Edgar Torres na isa rin sa pangunahing itinuturong gumahasa kay Sandra, todo tanggi rin sa krimen. Anya, hindi umano dapat bigyan ng kulay ang pagmamalasakit nito na ituro at itabi ang ginamit na kolong-kolong na motorsiklo ng nasawing si Sandra. Opo sir, maraming testigo na hindi ko kasama itong dalawang to nung nangyari yung krimen na yon. Kaya siguro, kaya tinuturo ako dito, hindi ko man kakilala to sir, para mabawang walang sala sa ginawa niya siguro. Kasi sir, wala talaga akong kinalam. Kahit tanungin yung mga kapitbahay ko, wala. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Angel Bondoc Jr., hepe ng Mexico PNP, ang tatlong sospek ay tinangkang iligaw ang investigasyon ng mga pulis dahil mismong sila ay tumulong sa pamilya sa paghahanap kunwari sa nasawing si Sandra. At nang maisa publiko umano ng news team na may CCTV camera na pinagbabasehan sa investigasyon ang pulis, dito lumutang na si Alex. Number one, yung CCTV. No? So, na kung saan nakita natin yung isang suspect na kasama ni Sandra sa kanyang tricycle. So, doon tayo nag-start. No? Then, nung na-identify natin yon, ayun nga, umamin siya na may dalawa pa siyang kasama. Sa mga salaysay umano ng tatlo, tuluyang binawi ng PNP ang nauna nitong nakitang motibo na love triangle ang ugat ng krimen. Yung unang motibo is love triangle. Pero sa kwento ho ngayon, Colonel, ano ho yung nakikita ko rin yung motibo? Yung rape ang nakikita nating motibo dito, according din dun sa pahayag ng ating mga suspect. At yung isa hong person of interest ho natin na dating kasintahan, so yun ho talaga yung absuelto na. Wala na ho siyang in touch dito ho sa kaso na to. So para wala nang hindi naman natin siya ina-absuelto, but hindi siya nasasangkot dito sa na to. Hindi siya nababanggit. Hinala ng pulis, matagal nang tinitiktikan ng tatlong sospek ang dalaga dahil nagagawa umano ni Sandra na pasyalan ng kasintahan na isa rin construction worker sa barracks ng mga ito sa construction site. Kasong rape at murder ang tiniyak na asuntong kakaharapin ng tatlo at ang pag-amin o pag-witness naman umano ni Alex ay hindi magiging dahilan upang siya ay maabsuelto. Lalo't matibay ang ebidensya na sa pagpaplano pa lamang sa dalagitan na halayin iyon ay isa siya sa mga naging promotor ng krimen. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, paldaksikanan para karentanaman matagumpay na idinaos. Local Price Coordinating Council ng City of San Fernando, Pampanga magsasagawa ng konsultasyon kaugnay ng price ceiling sa karne ng baboy at manok. Manatiling nakatutok, magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nauunang balita. Matagumpay na naidaos ang Paldaksikanan para Karintanaman, isang bike ride na naglalayong ipanawagan ang pagsasalba sa mga puno sa Philam Friendship Highway nitong linggo March 7. Matatandaang mahigit 1,000 ang bikers na nagparehistro para sumali sa naturang aktibidad. Subalit 100 individual lamang ang pinahintulutan ng pamahalaang panglungsod ng Angeles bilang pagtalima na rin sa IATF protocols. 259 na puno na may edad 60 years old ang planong putulin ng Department of Public Works and Highways para magbigay daan sa road widening project patungong Clark Freeport Zone. Maging ang simbahan nakikibahagi na rin sa krusada para sa kalikasan. Ang isang parokya sa Masantol, inilunsad ang Basura Palit Bigas program ngayong pandemya. Layo ng programa na magkaroon ng malusog na mamamayan at maayos na kalikasan. Si Rainiel Pawid ang may ulat. Ngayong pandemya, hindi lamang kalusugan ang problema. Maging ang mga karagdagang basura dahil sa paggamit ng face mask, gloves at PPEs maituturing na ring waste crisis. Base sa pag-aaral na ginawa ng Science Mag, ang buong mundo kumukonsumo ng 129 billion face masks at 65 billion gloves kada buwan. Kaya naman ang Patrol Party List hiningi na patitulong ng simbahan para sa Eco Waste Management Program sa bansa. Nagkaroon sila ng partnership sa St. Michael the Archangel Parish Church sa Masantol, Pampanga. Ang pakikibahagi ng simbahan sa paglilinis sa kalikasan ay papalitan ng bigas kada buwan. Sa inisyal na pamamahagi, 50 kaban ng bigas ang inilaan ng Patrol Party List para sa simbahan na araw-araw ay nagsasagawa ng cleanup drive sa bayan. Ayon sa Patrol Party List, bago matapos ang taon ay target nilang malibot ang buong bansa para sa nasabing Basura Palit Bigas program. While we prepare the people, we should also prepare the environment, especially on ecological restoration. Samantala, suportado naman ng environmentalist na si Mercy Ferrer ang pakikibahagi ng mga community leader at public servant sa adhikaing maisulong ang zero waste community. Bukod sa mga taong simbahan at NGOs, ang mga nakaluklok sa pwesto ang isa rin sa mga dapat mamuno sa zero waste project sa buong bansa. Napakalaki ng papel ng mga syudad o ng mga namumuno. At kung hindi ito prioridad nila, perhaps hindi ito, there's nothing for them on this matter or on this very urgent matter, hindi nila ito bibigyan ng prioridad. Sa datos ng DNR noong 2015, ang Pilipinas ay nakalilikha ng 39,422 tons ng basura kada araw. Ang malaking bahagda ng itinatapong basura ng Pilipinas ay nagmumula sa mga tahanan at sumunod naman dito ang mga commercial sector. Rainiel Pawid, CLTV News. Manghihimasok na raw ang pamahalang panglungsod ng San Fernando, Pampanga sa pagtaas ng mga pangunahing bilihin sa merkado ngayong sumipa sa 5.5% ang inflation rate sa Central Luzon. Bubuksan umano sa kanilang konsultasyon ang pagtatakda ng presyo sa karne ng baboy at manok sa public market ng syudad. Narito ang report. Ang 5.5% na inflation rate sa Central Luzon ay ang pinakamataas at mabilis na paggalaw ng presyo ng mga pangunahing bilihin at serbisyo simula noong Enero ng taong 2019 ayon sa Philippine Statistics Authority. At sa kadahilanan umanong ito, ang syudad ng San Fernando kumilos na para pakitunguhan ang pagbulusok ng presyo dahil sa humihirap na antas ng pamumuhay ng mga Fernandino. Because of the population po, malaki ang populasyon po ng syudad, almost 40 to 50% ng population are in the city. So, ang syudad San Fernando po ay inumpisa na namin po yung konsultasyon para po balansin ang mga producer, traders, tsaka yung mga consumer regarding yung price control. Wala namang nabanggit si Mayor Edsa kung paano magiging pamantayan ng price ceiling, lalo na sa presyo ng baboy at karne ng manok sa syudad. Ngunit malaking bagay din anya na may nasimulan na ang national government na inaprubahan sa Metro Manila sa pagtakda ng presyo sa karne ng baboy at manok. Yan kasi we have to follow rules din no?
So, ang ano ng national price ceiling is immediately is pinaano yung control ng presyo ng karne dito. Kaya madali yan na ikukonsulta natin between the traders natin and the suppliers and also, of course, yung sa tulong ng probinsya, ng DA, DTI. Sa year-on-year inflation rate report ng PSA nitong Pebrero ng kasalukuyang taon, higit na mataas ang inflation rate sa area outside Metro Manila na umabot sa 4.8% habang bumaba naman ang National Capital Region na nasa 4.1%. Sa latest report ng Department of Agriculture, extended sa NCR, ang price cap sa presyo ng karne ng baboy at manok hanggang itong darating na 8 ng Abril. Ito'y sa bisa pa rin ng Executive Order No. 124 ng Pangulong Rodrigo Duterte. 5.5% ang inflation rate sa Central Luzon. Ang presyo ng baboy sa Old Public Market ng San Fernando lampas sa halaga ng price cap sa Metro Manila na nasa 300 piso kada kilo lamang. Opo, kumusta po ngayon ang benta, ma'am? Matumal po, matumal. Matumal. Opo, kumusta ho yung supplier ho ninyo? Magkano bigay ngayon sa karne? Dati pa rin po. Magkano po bale? Tumas lang ho ng 5 pesos sa dati. Opo, magkano po ngayon bigay niyo po sa liempo? Yan po, 380. 380, tumaas, bumaba? Tumaas po. 20.7% ang inflation nitong Pebrero sa karne pa lamang ng baboy. At dito pinatutunayan din ng mga retailer ng baboy sa San Fernando na totoong malaki ang kanilang puhunan o ang presyo ng hango ng baboy mula sa traders. Kano kukuha nyo sa baboy ho ninyo? Ngayon, ang binibigay sa retail ngayon, sa laman, 350 na ang retail namin ngayon. Laki ho puhunan no? Oo, laki ng puhunan namin. Ayun, meron ho ba kayong panawagan sakali hong kayo maisama dun sa konsultasyon para magkaroon ng price ceiling dito sa mga produkto ho natin? Oo, siguro kailangan din nilang isama yung mga retailers. Hindi lang yung mga traders. So kailangan lahat, tsaka kasama yung mga consumer din. Kasi kami rin na retailer, consumer din kami ng sarili naming So kailangan din naming i-air yung mga pwede namin, yung mga suggestions namin. Umaaray din ang mga retailer ng manok dahil bukod sa matumal na benta ay sumasagad rin nila ang kanilang puhunan dahil sa mataas na bigay ng kanilang mga supplier. Nagtaas na naman ang benta. Magkano tinaas ng manok? 10 pesos. 10 pesos, dati magkano? Dati bumaba na, tapos ngayon tumaas na naman. Magkano ba kilo ng manok ngayon? 200 per kilo. 200 per kilo, dati ba? Magkano bigayan? 180 na lang dati. Oh. Bihira na rin umanong bumili ng galunggong ang mga Fernandino dahil wala nang bentahan na isang tumpok o ang halagang 100 piso dahil ang 1 kilo ng Gigi na galing sa Nabotas ay nasa 180 pesos kada kilo na. Kaya ang panawagan ng ilang mamimili, Ano kayo nagbabudget, Tay? Mahirap nga pong mag-budget kasi ang taas ng bilihin ngayon. Opo, Tumaas po eh. Ano pong kabuhayan ni Mister? Construction worker po. Ay, paano ho ninyo na ipagkakasyahin? Ilan ho ba anak nyo? 3 po. Mahirap nga po. Mahirap mag-budget. Okay. Ano panawagan ho ninyo? Ayan, nanonood ho sa atin. Baka pati ho ang gobyerno para at least gumawa ho sila ng mga programa para at least mapababa ho itong presyo ng bilihin. Ano gusto nyo sabihin sa kanila? Yun nga po, sana bumaba yung mga bilihin. Talaga pong ang tataas ngayon eh. Tapos, yung sweldo hindi naman tumataas. Paulo G. Santos, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages at CLTV36Official, at CLTV36News, at CLTV36. Kung nais nyo namang balikan ang mga programa ng CLTV, maaari kayong bumisita sa aming website www.cltv36.tv at ang aming YouTube channel at CLTV36Official. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Quizon. Maraming salamat at magandang gabi. Happy International Women's Day.
News.